Sa ngayon mga kaibigan ay pupunta tayo sa Lussok Cave dito sa Luna, Apayao. Sabi nga nila, ang Lussok Cave ay ito yung sinasabi nilang Palawan of the North. Dahil sa loob ng Lussok Cave ay maraming pwedeng gawin, maraming pwedeng i-adventure mga kaibigan. Kaya samahan niyo po kami upang sa ganun pasukin natin ang Lussok Cave. Po kami sa Lussok Cave dito sa Luna, Apayao. Ayan. Oo. Pagpasok sa loob ng So dati po, ito po yung swimming area namin doon, pero pinagbawal na po namin maligo dito, ma'am. Kasi po nalagyan po mga mahigit more than 15,000 na fingerlings to. Yung mga eel, tsaka tilapia po, tsaka yung karpa. Ma'am, saka lang po nagpapagod yung mga sila natin dito kapag pangit yung tumingin. Ayun no, may butterfly pa na dumapos. Parang yung mga kasama ko ngayon ay parang natakot sila. Ayun mga kaibigan. Actually, yung tour guide namin ay naaaliw niya po yung mga kasama ko dito sa bilog. Ayun, yung pupuntahan namin sa loob niya ay parang ito yung sinasabi nilang Palawan of the North. Marami pong mabobol sa iyo paglabas mo. Mga 399 tama. Actually mga kaibigan ay nasa Lussok Cave po kami ngayon. Ayun, ako naman po, ayan. Ganda lang sir. Yes. Awan to iman na naman ito na. Mahirap palang umakyat sa cave, mga kaibigan. Dito po kami sa Lussok Cave ngayon. Kaya dito bang roller? Good! Best experience. So next. Challenge. Woohoo! Dalawang yan ang ma'am. Then, focus ka lang dito ma'am sa taas. Kaya mo. Babaran nyo na balayan! Babaran kayo, balayan! Balayan! ay very adventure po yung pinuntahan namin dito sa Lussok Cave, dito sa Luna, Apayao.
Ito daw yung parang kaliskis ng ahas natin. So, kapit ka na lang dito sa balikat ko, ma'am. Wait lang, baby, ha? Okay, stay ka muna dyan. So, hawakan mo yung bato dyan, ma'am, yung nakatayo dyan. Matigas yan. Wait lang, wait lang. So, apat ko dito, apat ko isa. So, wait lang, careful. Dito mo yapak yung isa, slide mo lang. Kuti-kuti dahil yung bato. Subuhay kasi yung sir. Kasi ano? Slide, medyo mo po ka sir, tapos slide natin. Okay. Okay, Actually mga kaibigan, gumagapang po kami. Ayun. Pagkatapos yung mga adventure namin, eto na po kami. Dito sa, ayun. Subject. Ito noon ma'am, buo yan noon, pero dahil po sa gigil ng lalaki. Kinagat po ma'am. Ayan na po. Ay, wait lang. Ay, wait lang daw. Wait lang. So, stay ka muna dyan. Magkapaspasan yung tutmag. Ito sir, hindi lang po tubig na tubig yung mga ipinapatak yan. Yung mga baby stalactite natin. Meron siyang halong mineral, calcium at saka carbonate. So pwedeng? Opo, pwede pong inumin yan sir. Yan lang kasi po, habang napapatakan yung stalagmite po, mas mabagal lang po yung stalactite na lalaki. Di ba kanina meron kami sinabing co-for lover po doon. True lover po. Eto na po ngayon ma'am. Di ba kanina nangliligaw yung lalaki? Pero ngayon po sinagot na po na ito po yung story nila nagyakapan. Ma'am, ayun po siya. Pero alam niyo ba ma'am, nung linggo po naghiwalay sila. Pero nung naghiwalay sila, nabuntis yung babae. Sabi na po may buhat-buhat na bata doon, no? Ay, wow. O, sino bang nagugutom sa atin? Alright. Ito na po yung ano natin, fried chicken. Saan? 3 fingers ko nakahawak. So, ayan na po ma'am. Sa baba tayo sir, ayan po. Ayan, fried chicken. At saka dito pa ma'am, hindi po napapatalo ng ice cream natin chocolate flavor pa. Ito po yung pinakamalaki. Oh yeah, this Ice cream po yan. Del Patam. Okay, so dito pa ma'am, meron pa tayo ng isang cactus, ng isa po yung... Tayo, welcome. So hanggang dyan muna kayo mama. We survived dito sa Lussok!